guys, tapos na natin yung ating digital clock, no? Ngayon, iset natin siya, sundan natin yung ating manual. So, malinaw naman po yung ating manual. Ayan, malinaw sa malinaw po. So, kitang-kita natin, no? So, ngayon, pagbabasehan natin is meron siya mga letter A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. So, ayan po. So, sabi po dito, yung daw A ay ano, check natin kung ano yung A. Ito. So, A. Ayun. So, yung oras po, naka 20 siya. Ibig sabihin yung mode po niya is 24 hours. So, A. So, yung B, yan B ay 48. O, yun yung oras ngayon. So, minutes. O, di ba? Malinaw na malinaw po. Time or yung hours, minutes, di ba? So, kita naman natin, no? Then, meron siyang C. I-on po ba natin yung C or hindi po? So, i-on natin ganyan, off natin or i-on, yan po yun. So, yan po. Sabi doon, letter C, on and off. Yan. Then, D, on and off din po, yung D. So, on and off. O, diba? Malinaw po yung ating manual. Okay, kitang-kita. Then, E. So, 11, 12. Ano po yan? Parang 24 hours din. So, oras, E. Basta yun po yung E. Yung E. Yung F. Yan, is 21. Okay. I think po siguro kung i-on yung, baka yung timer or yung alarm. So, on and off po siya. So, itry nga natin later. Yan. Yung G, EFG, on and off lang din po. Not sure pa din kung ano yan. Then H, 24 hours din po. Then I, then yan, then J, 9, 10, 9, yan. Basta yun po, mga number po siya. Malinaw naman po yung ating manual. Kita nyo naman po. So, mahalaga po yung ating watch na ginawa or yung digital clock ay function po siya. Yun po yung pinakamahalaga dun. So, siguro po explore na lang natin kung ano po yung ibig sabihin ng mga to sa mga susunod na ating pag-aaral. Salamat po!